1, 2, 3, go. Hello mga ka-idol. Natay bisita, no? Kaila ba mo, ani? Pagpaila na. Ako rin sa Digilab Stories o sa may Facebook page Digilab Stories din. Ang Facebook, YouTube channel is Inday Lady Kwakpak. Nangay na nagpasaylo mga ka-idol. No, nangay na siya. Ato pong gipasaylo kay Tau Raman. No? Siya tong gakuan sa kuha nga wala na ko'y upload og Bisaya parody. No, niya siya diri karon ni bisita nangayog pasaylo, diri siya natulog. Nya gusto niya mo kanta. Hala, pakantahon na to mga ka-idol. Unsa to'y kantahon gani mo? Maghintay ka lamang. Gani kisa kay naghulat. Nya i-play na nato. Sa di pa ta mag play usbon ako pakipalo sa iyang Facebook page nga DJ Love Stories. O YouTube channel unsa? Inday Lady Kwakpak. Ay, okay. Sige, play na nato. Paminawan niyo mga ka-idol ha. Okay. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatanggal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging pighatit kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat na lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging pighatit kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging pighatit kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Ayan, di ba? Okay na ka? Okay na, okay na.
hastang okihanan. Og daghang kay salamat mga ka-idol. Og napa may mga video sunod. Og ayaw kalimte, DJ Love Stories ang iyang Facebook page. Og iyang YT channel is Inday Lady Kwak Kwak. God bless.